Uy! 4 na araw mula nung last na ride natin. At ngayong araw, meron tayong 1 oras lang para mag-bike dahil puno ang araw natin. Busy. Pero kailangan nating isingit dahil this Sunday na yung Epic Yaya ride natin. Hindi tayo pwedeng mabakante ng 1 linggo tapos titira tayo ng 240 kilometers. 230 pala sa April 12, 230 kilometers QC hanggang New Clark City, balikan. So kailangan natin sumundot. 4 na araw yung naging bakante. So ngayon, tapos dapat bukas makasundot din. Tapos Sabado, bago yung mismong araw na Yaya ride. Singitan tayo sa mabilis ngayong araw na to. Dito tayo sa Philippine Arena. Dito tayo sa likod dadaan sa may mahabang parang Santa Maria, Bulacan. Rock music, pasok! Galing sa bahay mga 7 kilometers lang hanggang Philippine Arena. Pero meron tayong ikutan dito sa may Santa Maria para humahaba yung biyahe. Kahit dito lang sa Philippine Arena ang biyahe natin, pwede siya maging 20 kilometers Pero dun lang mismo nga sa Philippine Arena, pwede ka rin mag-ikot-ikot dun. Isang malaking ikot sa Ciudad de Victoria, 10 kilometers kabuuan. Pagka sa paligid lang ng Philippine Arena, siguro mga 4 kilometers lang yan. Kaya madalas pag dyan ako umiikot, lumalabas talaga ako ng Santa Maria, Bulacan. Nga ikutan natin ngayon. Siyempre gamit natin ngayon Winspace M6 na aero road bike. Grabe tong bike na to, bagong bago ng Winspace. Kung interesado kayo magkaroon ng Winspace road bike, message kayo sa Sarapag Bike Shop sa page namin, Facebook. Pakita namin sa inyo yung pricing. Pa San Gabriel na tayo. Ito medyo banayan na ahon to Ito ang gusto ko rito pagka sa likod dumadaan. Medyo may konting rolling hills. Actually pwede tayong dumaan sana kanina sa MacArthur Highway. Pag doon naman puro patag. Pero pag dito may mga konting rolling hills. Kaya kahit paano medyo makiinit-init yung hita mo. Yung Philippine Arena nasa kaliwa. Dito muna tayo sa kanan, Santa Maria, Bulacan, para lumayo muna tayo, makalayo muna yung ruta natin sa Strava. Follow nyo ako Strava, Ian How. Sa Instagram din, YouTube, Facebook, tsaka TikTok. 8:37 pa lang ng umaga, so dapat mga 9:30 tapos na yung ride natin. Doon natin mamaya diretso tayo yung Philippine Arena. At balita ko meron daw bagong bukas na kainan doon. Padami ng padami. Nung nakaraan sa may Philippine Stadium nagbukas Funhan Convenience Store. So pag nagbabike tayo dyan sa loob ng Philippine Arena, meron ng tambayan dyan mismo. Ngayon pag nagutom may bagong bukas, Tapaking, na pupuntahan natin mamaya. Tignan natin kung ano yung tsura. Balita ko katabi lang ng Funhan na convenience store. Thank you nga pala Spider Philippines para sa Spider Physics helmet natin, tsaka sa Spider Stealth Shades. Available din sa Sarapag Bike Shop syempre. Meron tayo sa Lazada rin tsaka sa Shopee. Hindi ba masyado mainit ang araw ngayon? Nung mga nakaraang araw nag-ensayo tayo ng heat training sa Pampanga naman.
Parang dalawang balik yata yun. Ngayon naman itong ensayo natin para lang huwag mabakante ng mahaba at mahirap. Yung mga sasama sa April 12, ako kung talagang wala kayong ensayo, ang payo ko sa inyo, pero gusto nyo sumama, ang payo ko sa inyo, gusto magdala kayo ng pamasahe para kung sakaling hindi kayanin ay pamasahe sa bus pauwi. Ayun nga pala, since nabanggit ko na lang din, reminders para sa mga sasama sa April 12 sa Epic Yaya Ride. Tsaka hindi lang sa April 12, pati sa mga long ride, kahit hindi itong group, kahit hindi itong Yaya Ride natin, ang mabibigay kong tip sa long ride, ayun nga, number 1, ensayo. Dahil alam naman natin mahirap sumabak sa long ride kapag talagang wala kang ensayo. Sa case natin 230 kilometers, dapat at least sanay ka ng at least nagawa mo ng mag 100 or 150 kilometers sa isang ride para masabi mo makakasama ka talaga. Tapos magdala ng emergency money. Siyempre hindi mo alam man pwedeng mangyari sa tao, pwedeng magka-aberya o kung ano man. At least dapat meron kang pansakay sa bisikleta mo, pamasahe. Tapos dapat din meron ka sariling tools. May dala kang tools kasi siyempre kung mga minor na aberya lang, bawa na-flatan ka or kung ano man na kayang ayusin ng mag-isa, dapat pwede mong gawa ng paraan. Although syempre pag mga Yaya ride may mga tumutulong naman sa'yo, pero iba pa rin kasi pagka ganyan kahabang ride, hindi may iwasan na may mga times dyan na magsusulo ka. Kanya-kanya kayo ng pacing, kanya-kanya kayo. Minsan sa mga ganyang kahabang long ride, makikita mo yung sarili mo, mag-isa ka na lang. At pag doon ka na tsempohan, syempre dapat kaya mo asikasuhin yung sarili mo. Tapos proper na tulog, pahinga bago mag-ride. Kasi 2:30 ng madaling araw ang meet up, alas 3 ang ride out. So parang puyatan talaga yan. So the day before, maganda kung meron ka mahabang pahinga, enough na tulog para sa padjak kinabukasan okay ka, kayang-kaya mo. Tapos mag-heat training dahil sigurado ang abutin tayo tanghali pa uwi. Ang estimate natin dyan mga 11 AM to 12 ng tanghali ang padjak natin pabalik. Sigurado mainit yan. Swerte tayo kung ulanin tayo or ambunin, pero mas maganda kung prepared tayo sa init. Heat training, dala ng tubig, dala ng pagkain, dala ng pera. Yan. Kahit na Yaya ride siya, hindi siya Yaya na na Yaya na parang Yaya ng bata. Yaya kasi inaaya ka mag-ride, pero i-treat mo siya as parang solo ride na dapat kaya mong asikasuhin sarili mo sa kung ano mang bagay. Walang may pananagutan sa'yo sa ride na pag sumama ka. Pero ang maganda naman dyan, syempre marami kang makikilala mga bagong siklista, marami kang mga kabanding dyan, yung mga makakasabay mo. Kaya maganda, sa meet up pa lang, medyo kausap-kausapin mo na yung mga kasama. Malaman mo, mag-gauge mo man lang kung sino yung mga ka-level mo, ka-fitness level, kung sino yung malapit sa uwian mo para may kasabay ka pag uwian na. Yan. At saka syempre may kaibigan ka, iba, masaya yung Yaya ride kapag marami kang kakwentuhan. Kaliwa na tayo rito, papuntang simbahan. Actually pag dumiretso ka dyan or kumaliwa or kumanan, papuntang Pandi, Bulacan, tapos dire-diretso na yan, mga papuntang Norsagaray, sa Angat, marami pa magandang destinasyon dyan. Iba na vlog na natin, pero marami tayong gusto pang balikan dyan, tulad ng DRT, isa rin magandang ikutan. Lalo ngayon, dito sa wind space, kailangan natin road test dyan. Itong ikot natin na to, kahit mabilis lang, kahit isang oras lang to, may tulong pa rin to. Lalo kapag panay-panay mo araw-araw, isang oras, meron ding yan, nagko-compound din yan, nakakatulong din sa strength building mo. Sementeryo nga pala to, spot na to. Pag sinuwerte-swerte, mga ka 20 kilometers din tayo, 20 to 25. Para na rin tayo nagpunta ng ng Luneta, ganyan. Yung simbahan Santa Maria.
Dito na tayo sa munisipyo ng Santa Maria. Teka, mandatory I love SMB selfie. Okay, yun ang ating mandatory I love SMB selfie. Ang aga uminit ngayon, alas 8:49 pa lang ng umaga. Ramdam muna sa balat ng init. Pero okay lang yan, kailangan natin sanayin yung sarili natin. Dahil sigurado sa Tarlac, doon sa Epic Yaya ride natin, mapapalaban tayo sa init nun. Na syempre magdadala tayo ng arm sleeves, kaya tsaka itong tube mask na para syempre yung malasutla nating kutis ay hindi masyadong mangitim. Eto, diretso na to ng Philippine Arena. Umikot lang tayo. Ito yung rutang pampahaba ko pagka Philippine Arena lang ang ruta. Although syempre, mas maganda kung paikot-ikot ka lang sa Philippine Arena, dahil doon wala kang makakasabay na gando sa sakyan. Pero kung bitin ka ron, ito yung rutang pwede mo ikutan. Ang maganda rito sa kalsada na to, hindi siya yung typical na kilala natin sa Bulacan na maraming butas. Maayos ang asfalto rito. So makakapadya ka dire-diretso. Bagay na bagay dito yung natin, gulong natin, Vittoria Corsa Next na 700/32. At syempre available din ang Vittoria sa Sarap Bike Shop. Pasyal lang kayo sa amin, number 44 Mindanao Avenue, Barangay Tantansora, Quezon City. Meron din kami sa Pampanga, sa M. Costa Strip, sa Tutumas, Pampanga, along MacArthur Highway yan, bago mag-Argo ng San Fernando. Isa yan sa magiging stop natin sa Epic Yaya ride. Yung mga taga Pampanga na gusto sumama sa gustong sumama sa Epic Yaya ride namin, na ayaw nyo sumabay from QC, pwede kayong maghintay sa Sarap Bike sa Pampanga. Ang tansya ko mga 5 AM nandiyan na kami, 5 AM to 5:30. Daanan namin kayo dyan. Yung ruta nga pala natin sa Epic Ride, puro patag yung karamihan from QC to Clark. Pero pagdating sa yung papuntang Clark City, yan merong ahon ng konti dyan. Kasi ito naman from QC to Clark, yung bandang dyan papuntang Telebas na agad, medyo banayad na banayad tao, siguro mga 2% na mahaba. Kaya magtataka kayo sa patag, pero medyo mabigat padyakan. Nabubulol ako, nabubulol. 8:54. Ayos. Sakto, 9:30 kailangan nakauwi na tayo. Daan lang tayo mabilis sa Tapaking. 9 AM ang opening yata nun. Tapos uwi na tayo. Hindi natin kung makamerienda tayo. Medyo busog pa ako, nag-almusal ako sa bahay Ang dami ko nakain, busog ako. Nakapagkape rin. Kaya actin na yung daldal ko tuloy. Ang dami ko nasabi. Ikot muna tayo isang dulo-dulo bago tayo pumunta sa Philippine Stadium. So from dito, Santa Maria, punta tayo sa kabilang dulo sa may MacArthur Highway, doon sa Pure Gold. Grabe, diesel, 146 na. Ang dami na rin kainan dito. KFC, OK Cafe, 24 Chicken, Yokohama, masarap gulong dyan, Dunkin Donuts. Kaya lang ito mga to medyo malayo-layo to sa Philippine Arena. Siguro mga 1 kilometrong lakaran na yan. Pero doon na tayo sa mismo, Tapaking tsaka Funhan. Kasi yun talagang gilid na gilid lang ng Philippine Arena. Nasa Philippine Stadium lang.
na isang magandang puntahan dito paggabi, Bukawi Food Park. Madalas kami nandiyan kapag gusto na mag food trip. Saya dyan sa gabi, ang daming kainan. Actually kabilaan yan, sa kabila meron din. Uy, wow, very nice. Kumulimlim ah. Natakpan ng sikat ng araw. Ayos. Ano, MacArthur Highway na yung kalsada na yan. May mga maraming sakyan. U-turn tayo dito, Pure Gold Bukawi. Tapos balik tayo Philippine Arena. Kung medyo malayo ka pala dito sa Philippine Arena pero gusto mo mag-bike dito, pwede ka magdala sa sakyan, tapos park ka doon sa may Philippine Arena. 50 pesos lang naman ang ano dyan, parking. Tapos malawak ang parking area doon, hindi ka mamamroblema. O kaya minsan pagkagabi, dito street parking, libre yan. Tapos food trip ka rito. O kaya doon nga sa may ano, Philippine Stadium, Funhan, tsaka sa Tapaking. Ayun na, bumalik na yung sikat ng araw. Bali, ito ang pinakaahon mo kapag dito ka nag-ensayo sa Philippine Arena. Itong balikan ng ano, tawid ng NLEX. Sobrang iksi lang, mga 30 meters lang. Pero makakailang balik ka rin dyan kung maglulup ka rito. Okay, mandatory selfie rin. Siyempre, nandito tayo sa Philippine Arena. Ito lagi yung spot ko pag nag-selfie. Kasi medyo elevated siya eh. So magandang kuha ng Philippine Arena. Yung kita nyo, ako rin lang nandito sa Philippine Arena. Dito ka pwedeng mag-ano, kung palumpalo ka. Dito ka pwedeng humataw-hataw, solong-solo mo yung kalsada. Walang ibang tao, walang sasakyan, walang bisikleta. Pwede ka mag-ano rito, sprint na mag-sprint. May nakita tayong paniki dito, patak-patak sa Philippine Arena. Kala ko sino. Solar boys! Sabi ko sino yung baliw na yun, tumatakbo sa kainitan ng araw. Mas baliw yung nagbibisikleta sa kainitan ng araw, no? Sir Ronnie pala, o kala. Punta ka sa ano, Tapaking? Ano na si Sir ano? Sino? Si Sir Mike. O tara, punta natin. Tara. Kanina ka ba? Mga 9. 8. Okay. Sabi niya, balik ako 9:30. Kaya sabi ko, ikot mo na ako. Malapad yan yung ano, yung mga nagbasado. Uy, si Batman. Ito lang ano niya ngayon, gawain niya ngayon. Naliligaw na landas eh. Yan, down payment muna, uy si Batman. Tapos sa linggo, kasama natin Team Apple. Kompleto. Lahat nag-confirm. So sana lahat dumating. Siyempre kasama rin natin si Mark Arthur tsaka si Cycling Chef. Sa ride na yun. Ayun, doon ang punta natin, no? Sa Philippine Stadium. Dito pwede na rito siguro. Tapaking, bagong-bago, kitang-kita, walang daya. Hey Mike, congrats. Ayun na, tambay na muna tayo dito sa Funhan. Dito tayo nag-fun ride dati. Kasi ito yung bagong bukas sa Tapaking.
Yan. Tayo na tayo konti. At maya uwi na rin tayo. Kailangan natin umalis ulit. Pero yung mga kapot-pot, pag pumunta kayo dyan sa Tapaking, hindi kayo sisingilin. Sabihin nyo lang kapot-pot kayo at kusa kayo magbabayad. Kaya sigurado din ako sisingilin. Uwi na tayo. 16 kilometers so far. So mga 20 lang pala tayo, 20-25. Ngayong umaga, 9:30 na eh. Sakto na lang tong bike natin pa uwi para makabalik. Cool down na lang tayo pa uwi. Actually ito may daan nga sa looban eh. Pero ano, ilayo natin ng konti. Sayang yung 1 kilometro rin na diferensya. Nakakabitin na kapag ganito. Pagka siningit mo na talaga yung ride. Bale, pauwi tayo bukas. Siguro makapag EDSA loop, mapakita natin yung ano, bagong rehabilitate na EDSA. Nandito dyan sa kanan may daan. Palabas dun sa binanggit ko kanina sa may San Gabriel. Pero balik tayo rito sa may Dunkin para mahaba yung ikot natin ng kahit konti. Yung mga ginagawa rin pala rito ah. Pabisi na ng pabisi tong lugar na to, grabe. Kamukat-mukat natin yung puno na tong area ng Philippine Arena ng mga establishment. Balik lang tayo kung saan tayo lumabas kanina. Tapos pasan sa may San Gabriel. Wala tayo San Gabriel. Dire-diretso na lang to, pabalik sa Ian House. So hanggang dito na mga kapot-pot. Kita-kits tayo sa susunod na ride. Tsaka lalo na tayo sa epic ride na gagawin natin UC to New York City. Huwag kakalimutan mo na nakasabay kasabay ng mga sila. Mag-comment, mag-like, at subscribe. Ayos swerte yan. Di mag-skip na natin. Ayos swerte yan. Hanggang sa muli. Salamat.